Hinabol. Hinabol. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun, magandang araw ulit mga kamba. Welcome back to my channel. Maraming salamat sa lahat mga bumati sa akin mga kamba. Salamat sa inyo lahat. Bago tayo magpalaban mga kamba, shout out muna tayo kay Christian Joswap. Ayan, si Jan Noah Jumawas, Ayidam, Risti Hudyungan, Mirasol and Aranita family, Listen to me, Mark Tirado, at saka si Jerry Villa Plasio. Yan, mga gamba, shout out sa inyo lahat. Yung mga nagpapashout out mga gamba, mag-comment lang sa baba kasi minsan pagka nag-message kayo sa messenger, hindi ko na maalala. At least pagka sa YouTube channel mga gamba, makikita natin lagi. So yun, gano'n na lang gawin yung mga gamba para hindi ko makaligtaan yung shoutout para sa inyo. Tapos yung mga nagtatanong mga mas bati dyan sa mga panglaban, wala, hindi ko tinatangkilik mga gamba, lugi lang. Pag umorder ako ng marami, hindi naman pwedeng mahal din ang binta, hindi mabinta. Tapos mahal ang puhunan. So pag namatayan ka, ayun na, tapos na maliligayang araw mo. So yung mga gamba, may laban tayo mga gamba, isang Japan G at saka yung yung Pokemon na Tagalog. Ayan ang picture. Ayan. So nakita nyo dyan, astig yung astig yung Pokemon dyan. So ilalabas ko na yung dalawa. Ito yung Pokemon, patulog-tulog mga gamba. Ayan yung Pokemon. Ayan. Astig niya, ang elixir, Ayan. Bagong dating lang yung mga gamba. Wait lang, asan na yung Japan dito? Lumabas po sa yung Japan D. Kasi ito yung Japan D, yan. Yan yung Japan D natin, yan. Kita naman yung picture, astig mga picture niyan. Ayan, so pag lalabanin natin mga gamba, Japan D versus Tagalog na Pokemon. Hindi niya na hawakan kanina. Oh. Hindi niya mahawakan. Tignan natin ulit malakas pa itong hindi niya kayang hawakan itong Pokemon. Kanina nakipag-sakmalan ng Pokemon Kalo ng Pokemon mo. Magaling itong Japan din na to. Pangalawang panalo na. Una yung Ikis. Tapos ito yung Pokemon na to, Tagalog. Hindi niya basta masakmal Busog pa siguro itong pinakain ko yung gambang Ikis sa kanya nakaraan Napaikot lang niya yung Pokemon
So, tinalo niya yung Pokemon mga gamba itong ano ha. Tinalo niya ng Japan D yung Pokemon. So, isasalang naman natin ngayon itong isang Tagalog din na brown. Ang lupit na. Ayan o. So, dalawa laban sa isa. Mga gamba o. Tingnan natin kung mananalo itong Japan D o tuluyan na kaya mag-retire ito. Oo, sana naman hindi. Yan. Aba. Hinabol. Hinabol. Uy! Kasi pagkagatan yung Japan D, oh. Nahulog yung Tagalog. Nahulog ang Tagalog mga gamba. Nanghina yata Japan D natin ah. Ayun, nanghina yung Tagalog. Aba, mabagsik pa yung Tagalog. Pero nalaglag kanina. Oh, nalaglag na naman. Oh. Talo na naman yung Tagalog na to. Oh, sinundan niya. Nakadalawang Tagalog na si Magamba. 3 wins na itong ano. Itong Japan din natin na to. Oh. Talagang pinapaikot-ikot lang niya Magamba. Malaki pa itong Tagalog oh. Oh. Oh, pero wala, hindi bumigay yung Japan din. Matibay. Malakas tong Japan din. Oh. Kadalawang Tagalog na si Magamba. Sasalubungin niya ngayon. Kalaglag. Pati hulog yung Tagalog. Oh. Talagang hindi niya matakmo mga gamba. Malaki rin mag Tagalog na to. Yan mga gamba. Dalawa kontra isa. Ito panalo yung Japan. Dalawa tinalo. So yun mga gamba alagaan natin tong Japan din na to. Matapang talaga. Hindi niya matakma. Isa pa. Baka matakma na. Oh, wala talaga. So yun, hanggang dito lang mga gamba. Hanggang sa muli. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!